Hello guys, good evening. Welcome to my channel. This is the Welcome Shop. I'm a partner Jerome. Oh, di na ni nag-closing time eh. There is a restaurant. Ano, wala ka kauban si Jerome Dominguito. Busy kayo siya. Busy kayo sa yung trabaho. Idol ako. Idol. Wala ko mga kaubanan guys. Si Serena. Nanin kayo. Say hi, say hi. I see you. See you. Wala mo Ang trabaho. tanong sa niya, wala ka itong na-ring me? Opo. Balik na ito bro. So, guys, ako kauban. Nalimpyo, naning kayo kay gusto na muli. Saban. Oh, seryoso kayo na siya. Ano yung trabaho sa closing time din sa Chico area. So, and then, ay, kabutan sa bata. Allah, kabutan. Kabutan. So ako guys, mag-close ako dito sa kung area na po. Muna kung area na guys, kani. Kani, muna kung area. First na kong hato na. Simple na guys. Dispenser na sa ice tube lemonade. Hello. Mary, i-recommend ko tong ano mo ha. Gagamitin ko lang dun sa ano. Kasi kailangan ko tong ano eh. Ano ba yun? Nakalive ba yan? Alam Nakalive ko yan? yan kagad ha. Oo, sige. Saglit lang naman eh. Wala pala akong mas. Okay lang. Wala naman akong bayos. Tapos, Sa iyo pala to, meron na pala ako eh. Tapos ito guys. Ilinis na po. So ilagay ko dito sa lalagyan. Wala ko ba ng bunas? Tanga. Jerome, Yes. halika nga dito. Tulungan mo ako dito. Pagod na ako. Hirap palang magtagalog, no? Ano, hirap magtagalog. Yung tabo natin din ba? Meron ba? Ano ba? Full nasa ano, sa stock nyo. Wala ba dito? Wala dyan. Bubulok na yung magbulutin dito. Ang hirap kung magtagalog. Wala makita dito ah. Wala na, kumuha ka nila sa ano, stock room kasi nililinis pa ako dito. Wala akong time sa kanya. Sa'yo pala.
guys, pupunasan muna natin yung dispenser guys. Tuan, sa tingin mo kung anong gramo kaya ito mo eh. Ay, timbang ko to din dyan eh. Asan? Ito. Itimbang mo sa sa timbangan. Sa timbangan doon, yung malaki. Yeah. Eh, ano ko lang to eh, titimbang ko kung ilan yung dito eh. Sa malaki, hindi yung yung auto. Patasos yan. Yeah. Sarap yan Ha? Tikman nga natin. Eh, titimbang ko to eh. Ito. Matamis to eh. Ano yan? Huwag mo na tikman to. Panis na yan, panis. Hindi ah. Panis sa kanya. Oh. Seryoso guys. Ito, seryoso na kami. Itong kasama ko. Ito. Pataya natin makakakain to ng lamaw. Ang ganda-ganda. Kakain ng lamaw. Ano to na, will vlog ba to? Pa-vlog to? Okay. Okay to ah. Marami ka na ba dyan, mga followers? Mga followers natin? Please, follow. Please, follow at yes. Please, kasi, ano na na dito eh. May mga kulay pa dito. Oo, wait. Nakakaya na dito eh. Hindi na, yung Tapos na ako. Map. Ano yung batang kulihan? Boy. Kaya naman, football ka. Ano yan?